sa garden at sa beans kay mag-harvest ko dito kay daghana bunga. Buwang ang padung na muguang munang harvest na ho. Kita ta dito mga idol. Diyan ako sa hong beans. Mag-harvest ko karon. Sa di pa ko mo harvest mga idol sa hong beans. Shout out ko sa hong amigo sa ating kumpra sa beans si Eric Pagaw. Og salamat sa mga nag-subscribe sa hong channel. Mga idol, harvest. Diara mga idol, ang beans dagko na mga idol. Lami ni siya kay gwapa nga beans oh. Harbison mo siya kaduha sa ka simana mga idol kay ug ni mo harbison, muguwang na ni mga idol. Oh, daghan kayo bunga mga idol. Basta na yung mga itanom mga idol, lagi mo harvest. Asa, magkuha sa usa ko mga idol. Ang beans mga idol, dali na siya ma-harvest. Sa kabuan nagtunga mga idol. Kung magtanom ka ani, kinahanglan magtanom ka kanang pingbrato kay nag-harvest, mahal na ng mga idol. Muna nga magtanom mo kanang pingbrato. Kung harveston mga idol. Nagbunga ilang mga idol, di ka makitaan ka sa ilawom. Ano mga idol oh, ang beans mga idol, kanang Amerikano, tag-as. Harvest sa tag beans kay madyo na rin mga idol, ipalit ag aray oy. Aray oy. Aray oy. Kanang beans mga idol, ang usa ka salmon nga binhi mga idol 400 din siya ka steak usok bugang muna yung kuha na rin muna mga idol nga kami dyan yung ito itanom kay natay maharbis nari idolo nas ilaw mga idolo mga bunga mga idolo tag-as kayo para mga idol. Ang nindot na naitanong mga idol kanang di ting-uwan. Kay og ting-uwan mga idol. Kuha na ay malataas diyan ang sumilya ani. Mo ang nindot nga tanom kanang ting init. Para daghan kayo motorok inig. Duawo na siya uwan. Para mga idol oh. Mga idol, tagkaas kayo mga idol. Oh, mga idol, nindot kayo. Grabe. May mga panalangin sa Ginoo mga idol. Kay kung magtanom ka, nagyo kay maani. Para mga idol. Ang halides naging mga ping-harvest mga idol. Libura kapin mga idol kay gamay ra mag na-harvest kay gamay ra masig bunga kay uwan man. Oh. Para mga idol. Oh. Okay, lami kayo, daghan nga tag-as mga idol oh. Tapos kadyo mga idol. Kataw pa kadyo. Kataw ang kuan dani na naon. Inita, anja hapit na kumaman mga tuyahong tiwason kay aron inita anja dapaw kadyo. Tiwason na mga idol. Niyara na siya pag-harvest mga idol, oh. Yan yan, pag-harvest mga idol. Ano mo, hinayan mo kay mga daot ng isang kuano nimo, pang birhag taman, ba hinayan na.
Human akong harvest mga idol sa akong page oh. Kari isa ka sako mga idol, mga 40 kilo siguro ni mga idol. Karon ta taon muli na ko. Kay gutom na ko mga idol. Dapaw pod misabot ka mga tagnaong. Kataw idol. Oops, tagak ni. Tumban ni. Okay mga idol. Mga idol, daghan-daghan pod. Mga 40 kilos po ni. Sige mga idol, danhira po to. Daghang salamat sa nitanaw. Kung katong ako subscribe mo, anjay share rin so. See you next video. Bye-bye.